April 7 nang ianunsyo ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA na ang pagsasara at pagkalugi ng ilang negosyo sa loob ng Freeport noong 2020 ang naging mitya sa higit 5,000 empleyadong nawalan ng trabaho. Ang pangunahing rason ang COVID-19 pandemic. Sa datos na inilabas ng SBMA, pinaka naging apektado ang manufacturing industry kung saan 3,910 na manggagawa ang nasibak sa trabaho. Sinundan ito ng construction sector na may 833 displaced workers. At 717 katao naman ang nawala ng hanap buhay mula sa shipbuilding o maritime-related projects. Malaking bahagi ng mga apektadong manggagawa ay mula sa Zambales na umabot sa 1,839. 899 workers naman ay residente ng Bataan. Noong 2019, 135,000 ang populasyon ng mga manggagawa sa loob ng Freeport. Samantala, upang matulungan ang mga nawalan ng trabaho, inilunsad ng SBMA ang isang information and support system para mabigyan ng libreng training at maihanap ng ibang trabaho ang mga retrenched worker. Dito'y susubukan silang turuan ng bagong skills o kaalaman na may kinalaman sa mga existing industry na patuloy ang operasyon kahit may pandemic. Ang tourism industry ang kasalukuyang pinagtutuon ng pansin ng SBMA upang maging isa sa mga economic driver ng kanilang post-pandemic plan. Rainiel Pawid, CLTV News. Thank you.